Diyas, senyoritas at senyoritos. Meron po tayong bagong update dito sa uh, bagong idol daw ng masa na si Bagyo Mayor Benjamin Magalong. At uh, kumakalat na po ngayon yung uh, speech niya. Kung saan okay naman po yun, suportado tayo doon. Ini-expose niya po yung mga katiwalian ng mga ng mga congressman and senator na sinasabi niya da dapat uh, kung gusto talaga nila tulungan ang bayan dapat uh, uh, gawin na nila malinis at honest yung mga yung paggasta ng mga pork barrel funds nila. Una inexpose niya yung existence ng pork barrel funds Although alam naman natin yan lahat Pero maganda yung confirmation ng galing sa isang official mismo ng gobyerno Kahit diniclear na nito Unconstitutional ng, ng, uh, ng constitution Pero andyan pa rin yan Pork barrel Billions if not trillions Ang halaga niyan So uh, that's uh, about 200 to 300 per year 200 to 300 million per year Sa mga sa mga ordinaryong congressman pero yung mga malapit sa mga sa sa speaker o ang speaker mismo or mga deputy speaker naglalaro na siya from uh, from 500 million to 1 billion to 3 billion to 5 billion or more at sa mga senator naman ganun rin mga 200 to 300 million per year pero yun nga yung mga malalaka malalaka sa kay President Marcos sa Senate President, billions na rin. So maganda naman, uh, sumupo, sumusuporta rin tayo dito sa expose ni Magalong. Yun lang, ang sa atin lang, sinabi lang natin noon na bakit hindi niya isinama si Duterte kasi sinasabi niya dito na <coughs> kaya lumabas siya, uh, in-expose siya itong issue dahil ang laki-laki na ng utang natin na uh, 14 trillion almost. Kaya sabi natin, bakit hindi rin niya inexpose? Paano ito, paano umabot sa ganito kataas at wala naman bumalik sa taong bayan? Wala naman malaking bagay na naibuhos ang sa pera na ito ni President Duterte. Bagkus, nakita pa natin yung mga parmalis scam, yung mga 2.4 billion overpriced computer scam, uh, yung 8 billion parmalis scam, yung 15 billion na uh, scam na lahat Uh, nagpapakita na ginamit lang pala ng Duterte administration ang uh, COVID pandemic as an excuse to borrow and borrow funds at at yung mga Duterte boys left and right nagnanakaw ng mga ng mga uh, ng pera ng bayan. So sabi natin sana naman in-expose rin ito ni Magalong para may konteks, parang may konteksto. Kasi baka akala ng ibang tao na hindi masyadong politically aware or hindi nagsasubscribe kay Vlogcaster Armandine. Kaya kung uh, nanonood kayo na bagong mga subscribe, bagong mga watchers, Please subscribe to the Vlogcaster Armandin YouTube channel Dahil marami kayong matuto sa vlog na ito So hindi pa naka, ang nagkakaalam, Baka iisipin nila yung 14 billion uh, Utang yun ng Marcos administration So sana yun uh, Nilagay in context rin sana At sana pinainvestigarin ni Magalong Yung mga issue na yun uh, So uh, later on uh, Marami po nagbash rin kay Vlogcaster Sabi ano ba? uh, ito, ito, ito na lang matinong tao na sa gobyerno, binabanatan mo pa. Ano ba? Uh, Uh, meron bang, uh, merong bang uh, uh, demolition job kay Magalong at saka kay Kwandao kay Rafi Tulpo kasi yun ata sinusuportahan nila ang sagot po natin dyan ay wala po wala po tayong hidden agenda hindi po tayo tumatagbo Uh, wala po tayong balak tumagbo sa 2025 election, hindi po tayo we don't belong to any political party for that matter, wala po tayong uh, makikinabang in hitting Magalong uh, we are just here for the truth at uh, kaya po no uh, nung no una po in-expose natin yung uh, sinita si Magalong ng COA dahil po uh, meron siyang is uh, 50 million budget sa isang project na pinabayad niya sa another project eh sabi ng COA hindi allowable 'yun kasi uh, hindi lang man sila humingi ng permission sa DPWH na mayari ng funds na 'yun. So ito po 'yun na uh, at uh, sabi rin ng COA na uh, hindi, hindi rin nila nagamit in 2021 yung 438 million na nakala nakalaan para sa mga projects. So uh, uh, we also blog about it kasi we wanted to show you na uh, di ba sabi sa sabi sa <laughs> sa Bible, sa Bible, he who, who is sabi ni Jesus Christ sa mga parisi na gusto sana batuhin yung sinner do na babae, he who is without sin should should cast the first stone. So kapag kung bumanat ka, dapat you should come clean about it. Nasasabihin, uh, ako, bumabanat ako. Pero tulad, tulad si Vat, di ba? Open naman ako sa inyo na hindi naman ako santo before. Naging kliyente ko, mga top officials ng gobyerno na uh, sadly, nung nanalo na, uh, iba pala ang plano. Pero nung tinulungan ni VAT maging presidente, vice-presidente, senator, congressman, mukhang matino naman. Mukhang magandang intensyon. Pero wala na tayo control nung nanalo na sila. Kasi doon na lumabas yung, uh, yung tunay na personalidad nila. So, uh, ganito sana ang ginawa ni Magalong. he should have come clean. So, in in light of this, yun, uh, meron na naman meron na naman issue nakita ng ng Commission on Audit kay Magalong at dito magagalit na naman sa akin yung mga yung mga pro Magalong dito pero we're just telling you the truth kasi dito wala tayong sinasanto sa sa VAT channel Binabanatan natin si Marcos pero pinipraise natin kung may issue dapat ipraise at ganoon rin kay President Duterte. Yan ang maganda sa VAT channel. Wala tayong agenda and VAT is not for sale and VAT is not running for any office. So sabi ng ko, Co Commission on Audit sa 2022 uh, uh, sa 2023 report nila based on uh, on the findings uh, sa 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 so audit nila sa 2022 projects ng Baguio City Government na pag-alaman nila na although meron budget ang city government ng 1 billion 23 million 419, ,419. Uh, mali mali itong figure ah <laughs> 1 uh, nagkamali ata yung staff ko 1 billion 23 million 419 thousand ah tama pala 961 1 billion 23 million na budget na kalaan para sa 539 projects pero hindi ito nagamit hindi ito nagasta so ibig sabihin ibig sabihin People of Baguio were deprived of uh, uh, services or uh, that would have been given to them kung natapos po itong mga project na ito. Let's say, ibang mga project nito ay mga clinics or mini hospital. Kung nagawa ito, marami sana taga Baguio at mga bisita dyan, mga turista sa Baguio ang nakinabang sa mga project na ito. Baka meron iba dito, mga parke, mga gymnasium, mga ano-ano so ang sabi ng COA sa report nila uh, out of the 123 million na project, uh, intended for project or infra -pra, infra funds ng uh, Baguio City government 79 million lang ang gumasta 79.96 million siguro ito mga daan so marami to mga bridge mga daan na hindi nagamit ng tao ng Baguio hindi nagamit ng mga turista hindi nagamit ng mga tao bumibisita dyan. Dahil hindi na-implement. Or in total, only 8% of the 1.023 uh, billion funds na nakalaan sa mga projects. So, na uh, this is again, uh, you know, hindi naman ang ibig sabihin ng graph and corruption yung nagnakaw ka. Ang graph and corruption, yung incompetence or pagkukulang mo sa pagbigay na tamang serbisyo sa sa taong bayan that's also graph and corruption so sabi sabi ng uh, Commission on Audit uh, only 96 programs projects and activities out of the 539 ang nagawa ng gobyerno with another 96 projects or services listed as partially implemented and the remaining 347 not implemented so ito ay uh, this report is, is uh, indicated in the two, uh, 211 page audit report na na pinadala kay uh, Mayor Magalong last May 23 uh, sabi pa niyo ng koa and i quote development projects prioritized by the city go government amounting to 943.46 million under the 20% development fund were not completed or implemented as of December 31, 2022. Thus, socio-economic and environmental services were short of delivery. So socio-economic yung yung mga product na that could paan yung yung mga yung mga projects that could have boosted uh, economic development, mas magiging financially stable and progressive yung mga tao dyan sa Baguio, mas uh, mas magiging maganda yung buhay nila, mas magiging maganda yung health services dyan, mas maraming daan malalagay dyan, mas maraming mga bridges na itayo dyan, or mga, mga anuman irrigation projects, ganun. sana na, na benefit na ito sa kanila. Pero hindi nga nangyari dahil sa poor implementation. So, hindi talaga na na-implement fully So sabi ng KOA, uh, the non-implementation and I quote, the non-implementation and non-completion of the various development programs, projects and activities on time impedes the delivery of basic services, may render the programs irrelevant and would pile up the workload of the implementing offices. So sabi nila, dahil hindi ito nagawa itong programs, projects, project and activities to benefit the people, hindi na deliver yung basic services sa mga tao. Kasi responsible ang government to make to make the people more stable, more progressive, healthier, ang uh, mga sports program, dapat tinut mga barangay program, mga environmental program, dapat ginagawa ito. Kaya sabi nila, hindi lang na-deprive ito ng mga tao, kundi hindi, mag, uh, ito, magpapile up ito, padami na padami nito na kasi kung na-delay ito last year, ang burden niyan, hahabulin sa 2023. Eh, kung hindi pa matapos 2023, mas dadami ng dadami yung, yung dapat gawin sa year 2024. So, ano ba yan, Mayor? Ah... Uh, Um, masado pala kayo mabilis magsalita Sa backyard nyo pala, daming problema So, Mr. Mayor, dapat ayusin nyo muna Bago kayo, Ma maraming may mga sinasabi na baka Gusto lang daw tumagbo as president as, uh, no, no, not as president, but as senator Meron rin sinasabi na uh, Siyempre, kaalyado siya ni President Duterte Na ginawa siyang uh, COVID uh, testing SAR nung time ni Duterte uh, na kasama ng ibang mga generals na humawak sa anti-COVID uh, program ng gobyerno kaya nagkautang tayo ng 14 billion eh, meron rin sinasabi ang, ang binabanatan niya talaga ay ma ang Marcos government in dahil nagkikisimpatiya siya sa Duterte government at dapat Da, dahil galit siya sa require ng Marcos government na yung mga kabaro niya mga colleague niya dyan sa Philippine National Police kasi retired na siya na pinapabayaran ng mga ito although exempted na siya dyan kasi retired na siya na magbayat ng mga kwanila, nila ng mga na mga contribution sa sa GSIS para sa mga retirement and uh, other benefits so ano ba yan uh, uh, we will again as usual sa mga past reports natin we will await the response ni uh, ni uh, Mayor Magalong dito. Pero na, pero for now, yan po yan ang update natin kay sa hero natin na si Mayor Magalong at uh, I leave it to you to make the additional comments of what you you think about uh, uh, future senator Magalong sa relative to this finding ng Commission on Audit. So again, please share this to friends and relatives both to support and those who do not support Mayor Magalong. And uh, tell them to subscribe to the Blogcaster Armandine YouTube channel. Thank you for watching, and see you in my next vlog.